Astig kayo ang taxi ni Kuya kay Naikon. Na-video kayan. Hello. Ay, pinadri ang ano, nadri ang. Ikaw kanto. Nako diri ah. Yato ba? Do, dito kayo screen ni Kuya. Nadiri na. Dapat dre, dapat dre. So, boy, sa likod. Dapat dre sa likod, oh. Sige na, Kuya Mar! Lagi pilihan na ka ni Kuya, oh! Nindot kayo. Awa na, yung robot Nindot na kayo ang taxi ni Kuya do. Nindot kayo ang taxi ni Kuya. Ay, may sus, nindot tayo niya. Gunita lang ang microphone. Ikaw mo kanta. Ay, binigyan! Ay, kamo sa inyo. Ikaw. Ikaw na sabi. Oy, paguli na mo. Oh, tapos, pati na! Oh, matina. Mental. Woo! Grabe, sige kayo. Problema gawin mo kanta. Asang mic? Hello. Ikaw rin ito sa pagkuhan ani. Yaga-yaga na ko niya ay. Stick kayo ang taxi ni Kuya. Ay, ganun yung talent sayaw. Pero dagay, naga-video kayo po diyan. Apoy, Ano? kanta ya. Oo, Pinoy pa imuha. Oo, diba? Parang Sabi na, pag ma-traffic yan, no? So na gani ka professional nga nayaman din sila sa ilang boses. Wow. So na kabuok na sila ng astana. Paminaw na ko dahil, dito Pinoy ani dahil. Diyan na Pinoy. Sige dahil, hilo. Awala! Kailangan yun mo kanta ka. Behavior bias Pinoy no ka. Wala, kanta lang dahil. Singing Di ba bias. Pinoy? Di ba siguro ko Pinoy yan? Kanta na dahil. Ya, ikaw daw, ya Pinoy kaya. Siguro ikaw daw yan. Ako ginawa ka Pinoy yun ko. Sige. Ya, Pinoy kaya. Inyo harana. Panahon na inyo hana. Ya, karon niya, pwede ba niya? Sige. Kantay. Ya, ako'y gunit sa mic. Wala ko sa Kay Mar. wala ko. Astig kayo ang Tawag pa taxi. si Kuya og pili sa kanta ba? Astig kayo ang taxi ni Kuya do. Zombie. Nindot kayo ang taxi ni Kuya. Para mo. Is ko. So kung ma-traffic mo diri sa Davao, di mo ma-board kung kining yung sakyan. Oo na yung sa ban lang mahilig lang kanta. Gani, traffic mo dyan kayo karon oh. Hasta ka traffic. Oh, traffic kayo. So dapat diri mo kay kamay mag-joke. Ah. Stilan.